Hindi ko na po kahaba na kasasabihin. At alam ko, dito naman sa Negros, hindi nyo naman siguro ko pababayaan. Alam nyo, madalas po ako dito. Alam nyo kung bakit ako madalas dito. Marami kasi magandang kababayan dito. Ay, Alam nyo, bago ko pumasok, kanina pa ako naghihintay sa labas eh. Nung dumarating na yung aking kotse, sisigawan yung mga babae. Akala nila, si Joseph Estrada na yung dumarating. Eh nung bumaba ako, nadismaya. Tinyawayak ako. Sabi niya sa babae, hindi naman si Erap yan. Pangit-pangit yan. Sabi ko naman doon sa babae yung sabing pangit ako. Alam mo yan, pangit man ako kung tingnan. Masarap naman ako kung titikman.